A beautiful life once again, my dear Team Baleleng. So for today is cooking for frontliners again because it's been a very toxic week for us. Sobrang busy po at sobrang pagod. So eto po ang ating menu for the day. Tingnan mo kung ganito lang kadurog siya. Okay lang pa. Sige pa. Ano niya? Butter then with parsley. Oh, sarap. Yes. Very, very delicious. Oh, siya. Social lang So, show kayo ngayon. Yan, no rice, potato ang carbs natin for today. Ewan ko ba kung ano naisip ko yun na. Mahirap kasi mag-isip ng diba? Na breakfast local. Breakfast local. Okay. Hindi ko alam yun. Mahirap. Mas madali kumahanap po sa Mahirap sa palengke kasi pang social media. Hindi kasi pang everyday. Hindi. Pero pag maraming handaan, yun. Diba? Pag yung pang Meron din. Kaya lang, Christmas. minsan may time na walang tinda. Ang hirap. Mas marami supply Sa- natin sa ano. Ako rin sa SM ako nag-business. Pag dumiretso ka sa anak mo na, tukoy mo na yung Yes. pupuntahan mong lugar. Para wala kami yung problem. So, this is our menu for today. Shelters. Ano yan, just with chili. Yeah. Seafood. Kuya, social today. Kuya, may social. Kano kilo ng hipon? 400 to. Mura na yan. Bagay kasi medyo maliit. So, okay na yan. Sa amin hindi na babago. Kasi ka sa SM palagi tayo galing. Ay, Ay, talaga. minsan malaki na. Pag sa SM 499 talaga na Wala steady walang yung price pagbabago. nila. Buti naman medyo mura-mura. Malaking bagay 100 pesos na difference sa price. So, alam mo ba ganyan? Isa siya lang. Pinoy kami. Silang malupot tilapia. Tapos, Walang pagkain. uy, so yung may tahong kami. Sumamay Nilagang tahong. Madali lang makatayo. Bakit? Namali ako ng ano. Ang bangon? Hindi. Tumama yung ano ko dun sa kanto ng kama. Maliligo na sana. Eh, sana pinalo mo yung kama. Bakit Pinalo ako? Hindi ako ano. Bawi ka ngayon. Pagigigisa natin yung natawagin mo. Bigyan dyan naman kami kakakain. Okay lang, tuloy mo lang yan natin, Nids. It's so sarap, yes. It's so sarap naman. Why not? Yeah. Para may ano, may sarap na to. I-chop na natin. Ng peas. Diba? Healthy naman ito eh. Tama. Alam na magluto, ano, pagkalasahan mo, alam mo na paano gagawin. Korean na siya, hindi siya Korean. Nagmana ng ano,
And here it goes, my dear Team Baleleng. So, kahit na mahirap ang buhay ngayon, we are very grateful na tayo ay binibigyan pa rin ng Panginoon ng lakas at nandito para makapagtrabaho pa rin. Napakahirap po ng work, syempre sa ating mga mahal sa buhay. So, but palagi nating tatandaan, laging be safe, follow the protocols. Yun naman kasi ang kailangan natin para malabanan tong pandemyang ito. Hindi naman siya yung ibig sabihin na nahirapan tayo ngayon, hindi na natin to kayang wakasan, matatapos dito lahat. It is because we've just eaten pansit. So we will have this at 2 o'clock. Late lunch. Ay, napakarami. Ngayon ka lang dumating. Hindi nga makatayo mga tao. People are just so busy here. Yeah, like it's toxic busy.